Umuwi ko daw. Sabi ko putang yun. Sige, tira. Ha? Nga? Ano? Nakakuban? Ha? Sige, ipopost ko to. Kampay. Ano ba ka? Oo ha? Ang kakal ba ako? Bungas yung pacho kayo. Ay, sa Thailand. Yung sa Thailand, ha? Mukbang. Bili ko na, ate. Ate. Lang bukas. Maglayelog ka. Ayaw ko mamaya. Pupusin ko lang ito. Kain na ha? Bukong ang boses, diba? Kampay. Lang. Tagal lang. Pagod kami sa pag-aaral ng multo. Nagmumukbang ka, tapos may tumutugtog, oh. Napaka-sosyal. Mukbang challenge. Gigi. Kaya magpataba eh. May mga kasama ko, lalaki na katawan eh. Ganyan lagi kinakain mo, tataba. Guys, hintayin nyo. Medyo yung mga nagawa. Content namin. Siyempre, na-edit pa yun. Sabaw. Pwede ba yan? Ako na yan. Ang pacho. Mga ba na, kailangan mga tatlo. Mahal naman. Ubusin mo niyan.